Yeah! Teka lang, nabibidyo eh. Ay, isa pa. One more. Daddy help. Daddy help. Daddy help na. Daddy help. Thank you. Yeah, Daddy help. Good girl. Thanks, baby. Sus! Iyak-iyak naman. Daddy help. Oh, give daddy mo. Good job, baby. Iba. Okay, let's try. Alam ko na. Wow! Happy? Happy ang Wisi? Oh, nice! You like. Sipag po ng asawa ko. Thank you so much. Thank you for appreciation. Magaling na talaga siya. Magaling na po talaga yung asawa ko. Medyo sinisipag po siya. Yay, Mommy! Mommy! Easy, mabugin. Easy, ha? Lumapit ka pa kay Daddy, ha? Easy. Easy. Good night. Good morning! Another morning tayo today. And ngayon, magluluto ako ng available dito sa aming lagayan ng pagkain, which is itong corned beef and meatloaf. Ayan. So, maghihiwa tayo ng sibuyas. Marami ako maglagay ng sibuyas, guys. As in, gusto ko may mga crunchy sibuyas ganun. Tapos, hinahaluan ko rin siya ng bawang para mas ibang flavor. Ayan, mince lang siya, ganyan. Tapos, ayan, yun lang. Medyo pipinin natin. Ayan, tapos magsalang na tayo, guys, para makapag-breakfast na tayo. Ayan, medyo malaki yung kawaling pinaglutuan ko kasi medyo madami yung corned beef na lulutuin natin. So, unahin ko yung ating meatloaf. Ayan. Mga iuda lang sa amin to, guys. So, mga dilata na to. So, ayan. Ito yung ating meatloaf. Actually, hindi kami masyado mahilig mag-meatloaf. Ayan. Ayuda lang kasi ito galing barangay. Kaya, syempre, sayang naman ang food. Kaya kailangan natin kainin, di ba? So, as much as possible, hindi kami masyado nagka-canned goods. So, kung po pwedeng yung mga raw meat, yun yung binibili namin. Ano ba itsura? So, syempre, alam mo na, meron mga ganitong dumarating na food. Syempre, kailangan kainin natin instead masayang, di ba? So, yun. Ayan. So, ayan. Medyo ina-avoid ko din kasi yung mga preservative foods. Kaya, medyo hindi ako mahilig bumili ng mga ganyan. Pero, syempre, alam mo na, paminsan-minsan, ayan, luto tayo ng mga ganito. Yan, ito pa yung excess. And then, yan. After nun, corned beef naman tayo. Ayan. Sobrang sarap talaga kapag maraming sibuyas. Promise.
Kasi gusto ko talaga yung mga sibuyas sa luto, lalo na yung ibang luto ng may pwedeng damihan ng sibuyas. Like yung beef steak, ng ganyan. Basta yung pwedeng madamihan yung sibuyas sa adobo. Ayan, adobo. So, yan. Medyo, hindi ko siya masyado niluluto kasi gusto ko crunchy pa yung yung onion pagka kinakain siya. Tapos yan, additional flavor. Ito yung garlic. Halo-halo lang natin hanggang sa medyo mag-brownish yung garlic natin. So, yan, simple lang naman tayo magluto ng ating corned beef. Halo-halo lang, ganyan. Ayan. And thank you sa mga nagbigay ng food sa amin kasi very thankful kami. Kasi, di ba, ang hirap lumabas. Tapos, ayan, merong mga nagdadala sa amin dito sa bahay ng pagkain. So, ayan. Thank you so much, guys. Mga grocery packs, ganyan. And, alam niyo na kasi, di ba, nagkasakit si Daddy Rodel. And, kailangan namin ng mga help ng mga nasa paligid namin. So, yun. Thank you so much talaga. So, ayan. Parang pwede na to pwede na to ihalo sa corned beef. Ayan. So, buksan natin. Yung gamit ko, guys, is Argentina. Ayan. Diba? Argentina corned beef. Masarap ang Argentina, lalo na kapag bagong siya, luto. As in, ito, yung right after na kakaluto mo pa lang. Naku, Diyos ko, sobrang sarap nito sa kanin, mga beb. Ayan. Diba, yata ko nito, 2 kanin. Halo-halo lang, bango. Actually, alam niyo ba, kung ako magluluto ng corned beef, gusto ko medyo spicy siya, ganyan. Kasi meron kasi kami mga babies dito, mga kids. Ayan, alam niyo naman yung mga bululot ko. So, hindi masyado kailangan maanghang. Tsaka yung pepper, si Daddy Rodel, medyo mahilig siya sa pepper. So, yun, hindi ko na masyado din nilalagyan kasi nga, maanghangan sila. Pero kung ako lang talaga kakain nito, sobrang anghang nito, guys. As in, alam mo yun, parang tulo na yung sipon mo kapag nilagyan ko siya ng mga sili o kaya ng cayenne pepper, mga chili powder o whatever na pangpaanghang, hot sauce, ayan. O, diba? Ang sarap-sarap. Ayan, naglagay pa ako ng konting onion. Hindi ko siya nilahat kasi mas gusto ko yung talaga may nangangatapang mga sibuyas siya. Ayan. Ganyan ako magluto ng aking corned beef. Ay, diba? Ang sarap. Shit. Ang sarap. Ay, diba? So, ayan. Medyo ready na to kaya i-plating na natin. Bango. So, kuha lang ako ng plato. Ang tagal ng plato. Tapos, ano ba yung plato, Daddy? Plato, Daddy. Plato, please. Ay, Jiva, ang tagal. Jiva, ang tagal ng plato. Plato, please. I'm hungry. I'm hungry na. Anytime mga Vev, enjoy tayo ngayon sa pagkain ng corned beef na napakarami. Actually, hindi mahilig si Mama at si Papa sa ganitong ulam. Kaya, ayan. Siguro mga 2 araw naming ulam ni Daddy Rodel ito. Ayan, halo-haloin ko lang muna para medyo maluto-luto yung last na sibuyas na nilagay natin, pero hindi masyadong luto, okay? Kasi gusto ko nga yung medyo crunchy siya, ganyan. So, ayan. Ito na yata yung plato. Tagal ng plato. Plato, please. Diba? Tagal pa rin. Gutom namin.
Ayan, ito na ang ating flatso. Sarap ng corned beef. Ang dami talaga nito guys, yung dalawang pan. Medyo, ayan. Pagka isa kasi, parang medyo tipid or medyo bitin yung isang can para sa amin. Kasi alam niyo naman yung husband ko, diba? Medyo, ano siya, madambuhala. Ayun. Matangkad kasi yung asawa ko guys, kaya siyempre, kailangan din niya ng enough food. Tapos, pati yung aking panganay, medyo malakas-lakas din kumain yan. Kaya, ayan, tinamihan Reese. ito si Reese girl. Kinikita. The happy tummy. No more pupo na. Oh, Reese. Aba? Mag-acrobat ka, ha? Oh. Kaya mo ba yan? Oh, patay ka. Ang galing-galing mo talaga, Reese. Other one, baby. Other one. Other one. This one. Your right. Your left hand. Yan. Good girl. Other one. Yay! How about the pants naman? Get your diaper na. Get your diaper. Get your diaper, baby. You know. Oh, one lang. Get one lang. Oh, put it back. Put it back. Okay, good girl. Right now. Oh, remove your panty. So, this is my, oh no, the Bexy. So, this is, oops, Bexy. So, this is my activity for Gia. Pagkagabi. Yan. Exercise. Yan. So, ang pinapagamit ko sa kanya is yung pants. Para mas madali niyang maisuot yung diaper niya. It's just like parang short. Gano'n. Ayan. O, diba? Yay! Oh. Other one also. Oh, put it on the stairs. Put it in the stairs. Here pa, baby. Your panty. Put it there. Yan. Put it outside on the stairs. Good girl. Change na yan. Nag-change. Gabi na naman, guys. Another good night na naman para sa ating mga babies. Ayan, medyo kinikiliti ko si Rizzy. Ayan, sarap kasi ng tao ng baby, diba? Kapag pinapakinggan. Nag-enjoy din naman siya sa pagkakakiliti ko sa kanya. So, yun guys. Nilalaro-laro ko muna si baby. Papantok muna kami. See you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Inside